Nanawagan naman po ang ilang residente ng Barangay Unzad, Villasis, Pangasinan ng agarang aksyon kaugnay sa iniulat na kakulangan ng supply ng tubig sa kanilang lugar sa nakalipas na mga araw. Batay sa reklamong ibinahagi at ipinadala sa IFM News Dagupan, umaabot na umano sa 3 araw na walang tubig ang ilang kabahayan na nagdudulot ng hirap sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Bilang pagprotekta sa nagpadala ng impormasyon, piniling huwag munang ilahad ang kanyang pagkakakilanlan. Ayon sa reklamo, may pahayag umanong naiparating na sa kanila na posibleng maresolba ang isyu ngayong Lunes. Ibinahagi rin na bago ang pagkawala ng supply, may mga pagkakataon umanong marumi ang tubig na natatanggap sa kanilang lugar. Dagdag pa sa ulat, wala pa umanong natatanggap na malinaw na update ang mga ilang residente hinggil sa mga hakbang para maresolba ang nasabing problema at wala rin umanong naibibigay pang pansamantalang alternatibo. Dahil dito umaasa naman ang mga apektadong residente na agarang ang tugon at malinaw na impormasyon mula sa kinaukulan upang matugunan ang sitwasyon. Kahapon nagrasyon naman ng tubig ang mga bumbero sa bayan upang magkaroon ng supply sa mga apektadong lugar. Samantala, hiningan na rin ng IFM News Dagupan ng pahayag ang barangay at water service provider upang marinig ang kanilang panig, ngunit hanggang sa ngayon wala po man ng opisyal na tugon habang isinusulat itong balitang ito. IFM News. IFM News. IFM News.